이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 창세기 26장 12절부터 25절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Genesis chapter 26 verse 12 to 25. 한 절씩 교도하십시다. Salita po nating basahin. 이삭이 그 땅에서 농사하여 그해 100배나 얻었고 여호와께서 복을 주심으로 Patuloy na lumago ang kanyang kabuhayan at siya'y naging napakayaman. 양과 소가 떼를 이루고 종이 힘이 많으므로 블레셋 사람이 그를 시기하여 Kaya tinabunan nila ang mga balong ginawa ng mga alipin ni Abraham noong ito'y nabubuhay pa. 아비멜렉이 이삭에게 이르되 네가 우리보다 크게 강성한즉 우리를 떠나라. Kaya umalis si Isaac at nanirahan muna sa lebis ng Gerar. 그 아버지 아브라함 때 팠던 우물들을 다시 팠으니 이는 아브라함이 죽은 후에 블레셋 사람이 그 우물들을 메웠음이라. 이삭이 그 우물들의 이름을 그의 아버지가 부르던 이름으로 불렀더라. Ang mga tauhan ni Isaac ay nakahukay ng isang malakas na bukal sa lebis. 그날 목자들이 이삭의 목자와 다투어 이르되 이 물은 우리의 것이라 하며 이삭이 그 다툼으로 말미암아 그 우물 이름을 에색이라 하였으며 Nang makahukay muli sila, nakipagtalo na naman sa kanila mga taga-Gerar. Kaya tinawag naman itong balon ng pagtatalo. 이삭이 거기서 옮겨 다른 우물을 팠더니 그들이 다투지 아니하였으므로 그 이름을 르호봇이라 하여 이르되 이제는 여호와께서 우리를 위하여 넓게 하셨으니 이 땅에서 우리가 번성하리로다 하였더라. Umalis si Isaac at nagpunta sa Beersheba. 그 밤에 여호와께서 그에게 나타나 이르시되 나는 내 아버지 아브라함의 하나님이니 두려워하지 말라. 내 종 아브라함을 위하여 내가 너와 함께 있어 내게 복을 주어 내 자손이 번성하게 하리라 하신지라. Nagtayo si Isaac ng altar doon at sinamba si Yahweh. Tumigil sila sa lugar na iyon at humukay muli ng balon ang kanyang mga alipin. 아멘. 왜 이삭이 복을 받고 누렸는가라는 제목으로 오늘 말씀을 받겠습니다. At ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat. Bakit nga ba tumanggap ng pagpapala si Isaac at naranasan niya ito? 성경을 보면요, 이삭이 별 잘한 일은 없는 것 같아요. Kita natin na parang walang masyadong ipagmamalaki. 이제 이 이삭의 이 아버지 아브라함 같은 경우는요, 이제 이 4개 연합국, 5개 연합국, 9개 이 연합국들 전쟁에 이제 이 함께 참여하며 이기고 롯을 구하고 뭐 이런 일들도 했잖아요. Hindi katulad ng ama niya na si Abraham, andun yung paglalaban ng 4 na kaharian laban sa 5 kaharian at ang mga ito'y nilabanan niya rin at nailigtas niya kanyang pamangkin na si Lot. 근데 성경에 보면 이삭이 무슨 특별히 잘한 일이 기록된 건 없어요. At sa Biblia nga, parang walang masyadong espesyal na ginawa itong si Isaac. 근데 왜 이삭이 복을 받고 누렸는가? Pero bakit naranasan ni Isaac ang pagpapala? 성경에 보면 에녹이요, 별 뭐 잘한 일이 기록된 건 없어요. Katulad ni Enoch sa Bible, parang wala siyang masyadong ginawa na natatangi. 이게 딱 기록된 게 하나님과 동행하며 자녀를 낳아서 키웠어요. Ang nakasulat lang doon ay lumakad siya kasama ang Diyos at nagkaroon ng anak. 이걸 믿음이라고 그럽니다. Ito yung tinatawag nating pananampalataya. 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거라고 성경이 말하고 있어요. At sinasabi nga sa Biblia, ang pananampalataya katibayan ng mga inaasahan natin at katibayan ng mga hindi pa natin nakikita. 성경에는 아브라함을 믿음의 조상이라고 그럽니다. Sinasabi sa Biblia na si Abraham ay ama ng pananampalataya. 아브라함이 100세 낳은 아들 이삭을 번제로 드리라 했을 때요, 자신의 독자 이삭도 아끼지 아니하고 하나님께 드렸어요. Kita natin ang hilingin ng Diyos na ihandog niya ang nag-iisang anak niya na pinanganak nung 100 years old na siya, ay hindi niya pinagkait. 그때 그 아들 이삭과 함께 오직 그리스도 언약을 누구보다 확실하게 붙들 수 있도록 하나님이 수양의 비밀을 보이셨어요. At kasama nga ni Isaac, kanyang ama, sila matibay na humawak sa tipa ni Kristo sa pamamagitan ng tipa ng lalaking tupa. 비밀은 여기에 있습니다. Narito ang sikreto. 오늘 우리도 마찬가지예요. Ganun din sa atin ngayon. 오직 그리스도만 붙들어 버리면 돼요. Ang si Kristo lang ang dapat panghawakan natin. 하나님은 기도에 응답하신다면요, 우리는 어느 정도 기도해야 되는가?
Kung ang Diyos ay sumasagot sa panalangin, gaano tayo dapat manalangin? 기도의 기준은 뭔가? Ano ba yung pinaka-standard o pamantayan ng panalangin? 그게 오직 그리스도예요. Tanging si Kristo. 그럼 과연 우리에게 무슨 응답이 있는가? At sa atin, ano ba yung mga sagot? 예배의 축복 누리는 거죠. May maranasan natin yung mga pagpapala ng Diyos? 왜냐 오직 그리스도 이건요 구원의 길이 우리에게 주신 성경 전체가 우리에게 주신 핵심 메시지예요. Tanging si Kristo, ito yung pinakasentrong mensahe na ibinibigay sa atin. 그 메시지 붙들고 아브라함은 이제 그 일을 위해서 단을 쌓았어요. 그 창세기 13장 18절 단을 쌓았다 이런 말들이 많이 나와요. Pinanghawakan ni Abraham ang tipan na ito, mensahe na ito, at maraming beses sinabi na nagtayo siya ng dambana o altar. 오늘 우리는 이제 함께 모여 찬양하고 사도신경 고백하고 성경 읽고 말씀 받는 것으로 이제 예배가 되잖아요. Tayo rin naman sa ating pagsamba ngayon, nagtitipon tayo, napayag natin yung Apostles' Creed at tayo ay nagpupuri na nanalangin. 근데 구약 시대는요 예배가 되려면 그리스도 언약 붙들고 그 고백하는 방법이요. 죄는 내가 지었으나 양을 잡아 그 피를 단에 뿌림으로 이 양이 내 죄를 대신하여 죽었나이다 하고 피 뿌리는 피 제사가 이루어지며 예배가 됐어요. Pero sa lumang tipan, sa kanilang pagsamba, bilang pagpapahayag na nanampalataya sila sa tipan ni Kristo, kailangan nilang maghandog ng isang hayop at ito ay papatayin, padadanakin ng dugo ng kasalanan na gawa mong personal, ipapataw doon sa handog na yun. 그래서 그 피 뿌리고 번제를 드리는 제단이 필요했던 거죠. Kaya para sa gawain na ito, kailangan ng isang dambana o altar para sa pagbubuhos ng dugo at sa pagsusunog. 그 제단은 성경에 나와 있지만 이 돌을 정을 대지 않은 자연석 그대로를 단으로 세워서 이 제단으로 삼고 예배를 했어요. At makita natin dito sa Biblia, andun yung yari sa bato at doon ay isinasagawa nga yung paghahandog. 그 제단으로 보이는 고인 돌이 세계에서 한국에 제일 많아요. At napakaraming uri ng bato na to sa Korea. 이제 한국 사람도 이제 모르고 그 고인돌을 지성묘, 이 돌로 된 묘라고 이제 이 무식하게 말하는 사람이 많아요. May maraming hindi nakakilala sa uri ng bato na ito. 그러나 믿거나 말거나 저는요, 한국 사람이 구약 때 쭉 이어져온 구약의 피제사를 가장 오래 잘 드렸구나. 이걸 나는 속으로 생각을 해요. Kaya sa isipan ko, dahil nga maraming ganitong uri ng bato na ginagamit bilang dambana, paring mas matagal na dun yung sa Korea, yung paghahandog ginawa. 이처럼 아담 때부터 지금 이 모든 인류에게 딱 하나가 중요해요. 우리는 하나님 반역하여 하나님 떠나 지옥 자식이 되어버렸으나 그리스도를 통해 우리 모든 문제를 하나님이 해결하실 그리스도 언약을 세워주셨어요. Mula kay Adan hanggang sa atin ngayon, napakahalagang bagay, isa lang itinatag sa atin ang tipan ni Kristo. 이삭은 아버지 아브라함과 함께 이 그리스도를 오직으로 구주로 붙들고 그리스도 안에서 살았어요. Kasama ng kanyang amang si Abraham, si Isaac din naman ay humawak sa tipan ni Kristo at pinanghawakan ito. 이를 위해 하나님은 이 이삭에게요 기도의 사람으로 만들어 나가셨어요. At makita natin na siya ay naging tauhan ng panalangin. 나이 40대까지 이제 이 총각으로 있었어요. 그때까지 아내를 위해 신부를 위해 기도하게 하셨어요. At hanggang umabot sa Isaac na 40 taong gulang, wala pa rin siyang asawa at nanalangin siya sa Panginoon. 리브가가 이제 신부로 하나님이 만나게 해주셨지요. At nakilala niya nga itong si Rebecca upang kanyang mapangasawa na ininda ng Diyos. 그러면 이제 나이 40에 결혼했는데 빨리 이제 이 아이를 낳아야 될 것 아니요. 그런데 이 60세 될 때까지 아이를 못 낳고 있었어요. Yung 40 years old na siya, na nag-asawa siya, dapat agad magkaanak na sila. Pero lumipas ang 20 taon, nung 60 years old siya, doon siya nagkaanak. 이삭은요, 큰 부자로 다른 여자를 얻을 수 얼마든지 있었는데 그 당시에 여러 가지 이제 습성으로 봐서 근데 오직 리브가는만 붙들고 하나님께 기도했어요.
Talagang mayaman at kilala itong si Isaac sa panahon niya na may kakayahan siya na kumuha ng ibang magiging asawa niya, ngunit inintay niya pinanalangin si Rebecca. 20년 기도 속에 이제 야곱과 에서를 낳게 된 거예요. At sa 20 years ng pananalangin niya, ang sagot na binigay, pinanganak ang mga anak niya si Esau at si Jacob. 이 아버지 이삭 밑에 이 야곱을 보세요. 야곱도요. 이 하나님의 언약의 자손입니다. Ikita natin na anak ng tipan, itong si Jacob. 근데 이 내가 뭔가 장자의 축복을 받으려고 이 야곱 형의 발목을 잡았다는 그 이름 그대로 잔머리 인생을 많이 살았어요. At ayon nga sa pangalan niyang Jacob, dahil hinila niya yung sakong ng kapatid niya nung ipapanganak pa lang sila. 그러다가 창세기 28장에 보니까 형 에서한테 이제 죽게 됐거든. 그래서 에서를 피해 도망가는 상황이 나옵니다. Sa chapter 28 ng Genesis, makikita natin na tumakas siya mula sa kapatid niya na ipapapatay siya. 이게 이제 이 어머니의 고향 저 하갈로요. 하란으로 이렇게 도망가면서 베델에서 쓰러져 자는데 그때 꿈에 하늘 보좌와 이 사다리가 자기하고 연결되어 있는 걸 보았어요. Pumunta siya doon sa Haran, sa kamag-anakan ng mga ng nanay niya, at siya ay napunta doon sa Bethel kung saan sa pagod ay nakatulog at siya ay nanaginip. 그래요. 나와 보좌는 직결되어 있어요. Nakita niya yung pangitain na may hagdan patungo sa langit, may mga anghel. Nakakonekta siya sa trono ng Diyos. 그래서 야곱이 창세기 32장에 이제 막 400 군대를 이끌고 야곱 죽이러 오는 에서를 만나기 전에 야복강에서 기도했었죠. Sa chapter 32, nang sasalubungin siya ng kanyang kapatid na si Esau na may 400 kawal, nanalangin siya ngayon sa may ilog ng Jabok. 이때 야곱이 이스라엘로 이름을 바뀌며 이제 이 하나님과 함께하는 삶 속으로 들어가게 되었죠. Dito ay nabago ang pangalan Jacob na naging Israel, at mula dito ay namuhay siya kasama ang Diyos. 요셉의 기도를 보세요. Tignan din natin ang panalangin ni Joseph. 창세기 37장에 보면요. 하나님이 주신 그 언약이 가족 복음화, 세계 복음화의 언약이요. 꿈에 이루어질 정도로 요셉이 기도했어요. At ang tipan ng Diyos ng pag-ebanghelyo ng kanyang pamilya at ng buong mundo ay pinanghawakan ni Joseph na ito ay nakita maging sa kanyang panaginip. 가족 복음화, 세계 복음화의 언약을 붙들은 요셉이요. 형들에게 죽임 당할 뻔하다가 이 애굽으로 팔려갔죠. Makita natin na siya na humawak sa tipan pag-ebanghelyo ng pamilya at ng buong mundo ay tinangkapatayin ng kanyang mga kapatid, ngunit humantong na naging alipin siya sa Ehipto. 포디발의 집에서 요셉이 어떻게 살았습니까? Paano namuhay si Joseph sa bahay ni Potiphar? 항상 하나님과 함께하는 축복을 누렸어요. Lagi niyang naranasan ang pagpapala na pagiging kasama ang Diyos. 그래서 그쪽 애굽의 그 주인 보디발도 하나님께서 요셉과 항상 함께 계시며 그의 범사에 형통케 하심을 보았다고 그랬어요. Paging sinabi doon ng amo niyang si Potiphar ay nakita ang Diyos ay lagi sumasa kay Joseph at anumang gawin nito ay nananagan at tatagumpay. 그리 이 가정 총무가 되어 사는데도요. 또 모함을 받아 이 참 주인 마님 겁탈 미수죄로 일단 감옥에 가게 된 거예요. Nakita natin ng tinasya bilang mayordomo, dumating ang tagpo naman na siya ay napagbintangan at nakulong siya. 이 감옥에서도 내가 잘못한 것 없다 변호하지 않고요. 뭐 이제 일단 하나님의 인도를 그대로 받았어요. Hindi siya nagdahilan o pinagtanggol ng sarili niya, bagamat wala siyang kasalanan nang nakulong siya. 여러분도 그 어떤 상황 속에서도 매이지 마세요. Naranasan niya kasama niya ang Diyos. Ganon din kayo, anumang sitwasyon, huwag kayong magpatali. 나도 가난을 많이 체험하며 살고 있어요. At marami rin akong kahirapang nararanasan sa buhay. 근데 이 필리핀에서 보면요. 가난에 전부 많이 매여 있어요. Pero kung titingnan ko sa Pilipinas, napakarami ang natatali sa kahirapan. 전부 아버지 하나님 것입니다.
ang lahat ay pag-aari ng ating Diyos Ama. 근데 그 자녀된 내가 가난에 매여 있다. 그 누가 쏟고 있는 겁니까? Pero ako na anak ng Diyos ay namumuhay sa kahirapan, may dumadaya sa atin. 요셉은 노예로 갔어도 안 속았어요. Si Joseph, bagamat naging alipin, hindi siya nadaya. 감옥에 갔어도 안 속았어요. Kahit nang makulong siya, hindi siya nadaya. 아 이게 웬일입니까? 애굽의 총리 됐는데도요. 또 교만하지 않았어요. 속지 않았어요. Kahit ang maging gobernador na siya, hindi siya nagyabang, hindi siya nadaya. 애국으로 팔았던 형들이 곡물사로 요셉 앞에 이 절하고 엎드렸는데 그 형들에게 요셉이 자기를 나타냈습니다. At nang dumating ang mga kapatid niya upang bumili ng pagkain, ay iniyag ni Joseph kung sino siya sa kanila. 형들이요 요셉을 알아보고 부들부들 떨었어요. Nang makilala ng mga kapatid niya na siya nga ay si Joseph, ay nanginig sila sa takot. 이때 창세기 45장 5절 보세요. 형들한테 당신들이 나를 이곳에 팔았다고 해서 근심하지 마소서, 한탄하지 마소서. 하나님이 생명 살리시려고 나를 당신들 앞서 보냈나이다. May kita natin sa Genesis 45 verse 5 na sinabi ni Joseph sa mga kapatid niya, huwag kayong malungkot o matakot, huwag niyo sisihin ang sarili niyo. Ang Diyos na nagpadala sa akin dito upang iligtas ang maraming buhay. 이게 응답의 비밀이에요. Ito yung sekreto ng pagtanggap ng sagot. 구원의 길을 확실히 붙들었어요. May katiyakan pinahawakan niya ang daan ng kaligtasan. 구원의 길의 핵심인 그리스도 오직으로 붙들었어요. Ang sentro ng daan ng kaligtasang mensahe ay si Kristo at natatanging pinahawakan niya to. 그러면 이 구원의 길이 필요한 이 세상에서 나는 이웃사랑의 삶을 사는데 어떤 상황에 있어도 속을 이유가 없어요. At sa mundo na ito na nangangailangan ng daan ng kaligtasan, ginagawa ko yung pagmamahal sa kapwa ko kung kahit walang dahilan na madaya ako sa anumang bagay. 그게 응답의 비밀입니다. Ito yung sikreto ng sagot. 여러분 그리스도 구원의 길에 생을 거세요. Nawa tunay na talaga natin yung buhay natin para kay Kristo. 내 삶의 방향은 이웃사랑 전도에 맞추세요. At i-match natin yung direksyon ng buhay natin sa pag-ibig sa kapwa natin, ibig sabihin sa pag-ebanghelyo. 그럼 하나님이 책임지시더라고요. At ang Panginoon ang siyang gagawa sa lahat. 그러면 첫 번째로 창세기를 통한 기도응답의 핵심 구절을 다시 한번 살펴보십시다. At number 1, ano yung mga key verses na panghawakan natin patungkol sa sagot sa panalangin sa aklat ng Genesis? 그 나와 구원의 길은 똑같아요. 창세기 1장 원래의 축복, 하나님의 형상. At may kita natin katulad ng daan ng kaligtasan sa Genesis 1:27 to 28, ito yung original na pagpapala na binigay sa atin, ang pagiging larawan ng Diyos. 이 축복을 깡그리 잃어버리고 영원한 지옥 자식이 돼버린 창세기 3장 문제. At yung Genesis 3 na problema kung saan nahulog tayo sa kasalanan, nawala yung mga pagpapala na to sa atin. 그럼에도 불구하고 우리를 사랑하사 모든 문제 해결자 그리스도를 언약으로 세워주신 하나님의 축복 창세기 3장 15절 그리스도 언약. Inibig tayo ng Diyos at binigay natin pa ni Kristo sa Genesis 3:15 na mapanumbalik sa atin ang mga pagpapala na nawala. 이 언약 붙들고 이제 교회가 이루어져 나가는데 하나님의 아들들마저 사람의 딸들의 아름다움을 보고 이제는 이 사는 세상의 삶이 우상이 돼가지고 그리스도 언약 놓쳐버린 노아 시대가 도래했어요. Pinahawakan man natin pa ni Kristo, ngunit nahulog sa takbo ng mundo, sumamba sa mga Diyos-Diyosan, na ang mga anak ng Diyos ay nakipag-asawa sa mga anak ng tao. 세상에 제약이 아주 관영했어요. Kaya napakatindi na kasamaan sa buong mundo. 그리스도 오직으로 붙든 사람이 안 보여. Walang makitang tao na humahawak tanging kay Kristo. 오직 나, 돈, 여러 가지 쾌락, 이 삶, 요걸요 거짓 신으로 붙들고 섬기고 그게 삶의 목적이 되어버렸어요. Tanging pera, sarili, ang makalayawan sa mundo, ito yung mga Diyos-Diyosan na pinahawakan ng tao at niluluhuran nila. 그래서 하나님이 홍수 심판을 결정하신 거예요. Kaya nga, tinakdaan ng Diyos yung paghatol sa tao sa pamamagitan ng baha. 그러나 그 가운데서도 노아는 하나님께 은혜를 입었더라. Ngunit sinabi na sa kabila nito ay nasumpungan ng Diyos na andun yung biyaya niya kay Noe. 그럼 방주 언약 그리스도 오직으로 붙들면 돼요. Ang hawakan lamang natin, tanging ang tipan ng arka ni Kristo. 근데 또
바벨탑을 쌓고 이 거짓 신들을 모시는 이 바벨탑 si대가 된 거예요. Tumating na naman ang panahon ng Tore ng Babel, gumawa sila ng Tore ng Babel at sumamba sa mga Diyos-Diyosan. 그 가운데서 하나님은 아브라함을 택하셨어요. Mula dito, ipinili ng Diyos si Abraham. 그래서 아브라함이 여호와를 위하여 단을 쌓았더라. 그리스도 오직으로 붙들었다 그 말이에요. At para sa Diyos, gumawa ng dambana itong si Abraham. 계속 아브라함을 통해 하나님이 일을 하시는가 보세요. Sa pamagitan ni Abraham, tignan natin kung paanong kumilos ang Diyos. 그래서 그 아브라함의 신앙을 이삭이 붙들었어요. Kaya yung pananampalataya ni Abraham, pinanghawakan din ni Isaac. 이삭은 뭐 영화를 만들 만한 것이나 소설을 만들 만한 어떤 스토리가 없는 사람이에요. Kung titignan natin yung buhay ni Isaac, parang wala tayong maisusulat na nobela man lang. 근데 오직 그리스도 붙들고 기도의 사람으로 살았어요. Pero tayong si Kristo, ang pinanghawakan niya, siya'y naging tauhan ng tayong panalangin. 이게 응답 누리는 비밀이에요. Ito yung sikretong maranasan ang mga sagot. 일단 이 이삭 이후에 이제 야곱도 이 축복 속으로 들어가서 하나님이 나와 함께 계시구나. 보좌의 축복을 누리게 된 거예요. Pagkatapos ni Isaac, ay ganun din naman pinanghawakan ang tipan na ito ni Jacob at naranasan niya ang pagpapala ng trono. 이 야곱이 이스라엘 되고 그 과정에 요셉이 그 믿음을 같이 붙들었어요. Jacob ay naging Israel at pinanghawakan din ni Joseph ang kanyang tipan na pinanghawakan. 이게 언약의 백성의 삶이요 응답입니다. Ito yung buhay at kasagutan ng isang tauhan ng tipan ng Diyos. 간단하게 말하면요. 오직 구원의 길 붙들고 그리스도로 답을 내버리세요. Sa madaling salita, panghawakan niyo ang daan ng kaligtasan, magkaroon kayo ng kasagutan tanging kay Kristo. 그러면 삶의 목적은 하나님 사랑, 이웃 사랑입니다. Ang layunin ng buhay ng tao, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 그러면 두 번째로요. 이 언약의 백성이 기도하면 네 가지 면에서 응답이 와요. Pangalawa, kung ang bayan ng tipan ay mananalangin, ang mga sagot mula sa apat na aspeto ay darating. 자, 포로로 잡혀갔지만 다니엘 보세요. Tignan natin si Daniel, bagamat siya'y naging bihag. 다니엘 6장 이 보면요. 하나님이 가장 먼저 지혜를 주십니다. Daniel chapter 6, makikita natin, una binigyan siya ng karunungan ng Diyos. 세상 지혜도 함께 영안이 열리고 하나님과 함께하는 이 다니엘이요. 그 온 바벨론의 총리만이 넷이에요. 네 총리 중에 수총리가 됐어요. Kita natin na si Daniel nga, na andun yung karunungan binigay ng Diyos sa kanya, ay naging pinuno siya ng apat na mga gobernador. 다니엘 죽이려고 별 모략을 다 꾸몄지요. At sila'y nagtangka na ipapatay siya. 그러나 다니엘 머리 쓰지 않았고 뭔가 모면하려고 별 다른 짓 하지 않았어요. Ngunit sa tagpo na yun, si Daniel walang anumang aksyon na ginawa upang labanan sila. 오직 그리스도 붙들었어요. Tanging si Kristo ang pinanghawakan niya. 그랬더니요, 사자굴에 던져 넣는데도 사자가 해하지 못하고 왕이 다니엘을 아끼는 왕이 아침에요 나와서 하나님의 종 다니엘아 이 울부짖으며 다니엘을 찾았는데 다니엘은 아무 피해가 없었어요. Makikita natin ng kahit patapon siya dun sa kulungan ng leon, hindi siya ginambal ng leon at nang kinaumagahan dahil sa panghihinayang ng hari, ay tumawag siya, Daniel na naglilingkod sa iyong Diyos. 사드락 메삭 아벤느고도 마찬가지입니다. Wala siya anumang pinsala, ganoon din sa mga kaibigan niya si Shadrach, Meshach at Abednego. 요셉도 마찬가지예요. Ganoon din kay Joseph. 아니 종으로 팔려가가지고 이제 뭐 대학 공부를 했겠습니까? Pinenta na maging alipin, nakapagtapos ba siya ng kolehiyo? 근데 요셉이요 애굽 바로 왕 앞에 불려가서요 애굽에 어마어마한 길을 열었어요. Ngunit nakaharap ni Joseph ang paraon at napaka dakilang pintuan ang nabuksan. 하나님이 지혜를 주신 것입니다. Ang Diyos na nagbigay ng karunungan. 그래서 우리가 오직 그리스도 붙들고 하나님 바라보면요 하나님이 지혜를 주세요. Kaya kung tayong si Kristo ang panghahawakan natin at tutuon lang tayo sa Diyos, bibigyan tayo ng karunungan ng Diyos. 왜냐 우리 마음 생각 우리의 혼은요 하나님의 성소예요.
Dahil ang puso't isipan natin, ang ating kaluluwa, ito yung kabanal-banalang lugar. 뭐 하나님이 내 혼의 주인이 되셔서 나를 주관하시도록 내가 맡겨드리면 하나님의 지혜가 내게 와요. Pag sinuko natin yung kaluluwa, yung buhay natin sa Panginoon, bibigyan niya tayo ng karunungan. 그러면 두 번째로 하나님의 분명한 계획이 붙들어집니다. Alawa, mapangahawakan natin yung malinaw na plano ng Diyos. 요셉이 이를 붙들었어요. 창세기 37장 아니요. 이 민족 가족 복음화 세계 복음화. Genesis 37, may kita natin pinanghawakan ni Joseph yung tipan ng pag-ebanghelyo ng mundo at ng kanyang pamilya. 이 말은 하나님이 지구를 운행하시는 목적이 인류 구원이구나. 이걸 하나님의 분명한 계획을 알게 된 거예요. Inaalam ng Diyos ang malinaw na plano niya na ang layunin pala ng buhay ng tao sa mundo ay ang pagtanggap ng kaligtasan at ang pagliligtas sa mga tao. 이를 뒤늦게 깨달은 모세 보세요. Tignan natin si Moises na panghawakan ito. 그 모세를 통해서 하나님이 출애굽의 대역사를 이루며 구원의 비밀을요. 구원의 길을 온 세계에 보이셨어요. Ginawa ng Diyos ang pangyayari na Exodus sa pamamagitan ni Moises at pinaalam sa tao ang daan ng kaligtasan. 그게 피제사의 비밀입니다. Ito yung sikreto ng pag-aalay ng dugo. 자, 그러면 하나님의 백성이 저와 여러분이 기도하면요. 이처럼 하나님이 지혜를 주시고 하나님의 분명한 계획을 알리세요. Kaya nga kung tayo ng mga tauhan ng Diyos ay nanalangin, tatanggap tayo ng karunungan at malinaw na plano ng Diyos ay makikita natin. 그러면 하나님의 응답이 내게 열리게 돼 있어요. At mabubuksan sa iyo mga kasagutan ng Diyos. 이 세상을 향해 필요한 일들요. 애굽 왕 바로가 꿈을 꿨는데 7년 대풍년, 그다음 7년 대흉년이 예고되는 꿈을 바로가 꿨는데 해몽하는 사람이 없어. Kaya nga minsan na naginip ang Faraon na may patungkol sa 7 taon ng tagutom at 7 taon ng kasaganaan, ngunit wala makapagpaliwanag. 하나님이 지혜를 주시고 하나님의 계획을 붙들었던 요셉이 그 꿈, 해몽을 제대로 해줄 수 있었던 거예요. Sa pamagitan ni Joseph na binigyan ng karunungan ng Diyos at pinakitaan ng Diyos na malinaw niyang plano ay na ipaliwanag yung kahulugan ng panaginip ng hari. 그럼 국가계획, 14년 국가계획을 이 말을 하면서 전 세계를 바로 앞으로 아우를 수 있는 어마어마한 비밀이 요셉을 통해서 열렸어요. Kahit nabuksan kay Joseph na pinagkatiwala sa kanya yung pamamahala sa loob ng 14 na taon, ibig sabihin ito'y konektado sa pag-ikot ng buong mundo, nabuksan sa kanya. 이게 하나님이 주시는 능력이에요. Ito yung kapangyarihang binigay ng Diyos. 그러면 네 번째로 이제 이 제대로 된 응답과 전도, 선교의 문이요 쫙 열리는 거예요. At pang-apat, yung malaking pintuan ng pag-ebanghelyo at ang pagmimisyon ay mabubuksan. 그 요셉을 통해 할아버지 아브라함, 이삭, 야곱을 통해 이어지는 이 언약 딱 붙들고 모세에게 그게 전달되어지니까 400년 후에 출애굽의 대역사가 일어났잖아요. Sa pamagitan ni Joseph na ipasa ito kay Moises sa loob ng 400 taon ng kanilang pagkaalipin ay nangyari ang Exodus. 여러분을 통해서도 이런 응답이 이루어질 줄로 믿습니다. At naniniwala kung ganitong kasagutan din ay darating sa inyo. 어려울 거 없어요. At walang mahirap na bagay. 구원의 길 메시지 오직으로 붙들고 오직 그리스도, 오직 전도의 방향 맞추세요. Natatanging panghawakan yung mensahe na daan ng kaligtasan, tanging si Kristo, tanging pag-eebanghelyo. 그게 하나님 사랑, 이웃 사랑이에요. Ito ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 그러면 하나님이 요셉에게 주셨던 응답을, 다윗에게 주셨던 응답을 오늘 저와 여러분에게도 동일하게 주시는 거예요. At ang kasagutang binigay ng Diyos kay Joseph, maging kay David, ay katulad na sagot ay bibigay niya rin sa inyo ngayon. 그러면 세 번째로 이삭이 받은 복을 한번 보십시다. At pangatlo, tignan natin yung pagpapalang tinanggap ni Isaac. 나는 저 한국에서 필리핀에 선교사로 와 있어요. Ako mula sa Korea ay nasa Pilipinas bilang misyonaryo. 나 요셉, 이삭이 어디 선교사로 갔다는 소리 못 들었어요. Hindi ko narinig na si Joseph o si Isaac ay humayo na maging misyonaryo sa ibang lugar. 근데 이삭은 오직 그리스도 붙들고 기도의 삶을 살았어요.
Pero si Isaac, tanging si Kristo ang pinanghawakan at naging tauhan ng panalangin. 그랬더니 이삭이 받은 복이 어떤 복입니까? At anong pagpapala ba ang tinanggap ni Isaac? 세상에 한 해 농사에 100배나 얻었어. Yung kanyang itinanim ng taon na iyon ay umani ng 100 ibayo. 아니 기근이 들어서 이 먹고라도 굶지 않고 살아야 되겠다 해서 그랄로 갔는데 한 해 농사에 100배나 얻었어. Nagkaroon ng taggutom noon at mahanap sila ng ikabubuhay nila at ng pagbubuhay nila ng Gerar at nagtanim doon, 100 ibayo ang inani. 이러면서 그가 창대하고 왕성하여 마침내 거부가 되었다고 성경이 기록하고 있어요. At ang sunod nga sa Biblia, siya ay naging napakasagana at naging napakayaman. 그때는요, 샘, 이 가축을 먹이고 마실 수 있는 이 샘을 얻는다는 게 재산 중에는 제일 큰 재산이지요. At sa panahon noon, kapag may sarili kang nahukay na balon, ito'y napakalaking kayamanan o ari-arian. 근데 샘을 파서 이 물을 확보하면요, 시비가 붙어가지고 우리 샘인데 하고 뺏어가고 그랬어요. Ngunit yung mga nahukay nila na mga balon ay kinuha sa kanila ng iba. 이삭은 그걸로 절대 다투지 않고 전쟁하지 않았어요. Ng mga Filisteo, ngunit hindi nakipagtalo o nakipag-away si Isaac. 양보했어요. Ito'y pinaraya niya. 그게 우리의 삶이야. Ito ang buhay natin. 하나님의 사람인데 뭔가 안 뺏기려고 싸우지 마세요. At huwag tayong makipaglaban sa anumang mga bagay. 아니 또 샘을 팠는데요. 그 샘 하나는요. 이 마닐라로 치면 큰 빌딩 하나보다 더 어마어마한 재산이야. At muli, naghukay uli sila ng bagong balon na ang halaga nito ay parang isang malaking building sa Maynila. 근데 그 샘 이 파서 쓰는데 또 자기들 거라고 시비가 붙어. Naghukay uli sila, inangkin uli ng iba. 그것도 줘버렸어요. At pinaraya uli, binigay nila. 그리고 옮겨가서 또 골짜기를 파서 이제는 샘의 근원을 얻었어요. At sila ay lumipat muli sa ibang lugar at sila ay nakahanap doon ng pinaka-pinagmumulan na bukal ng tubig. 창세기 26장에 보니까 그 이름을 르호봇이라 하여 이르되 이제는 여호와께서 우리를 위하여 넓게 하셨으니 이 땅에서 우리가 번성하리로다 고백했어요. At makikita natin doon na yun ay tinawag na Rehoboth at sa Genesis 26:23-24, sinabi nga doon na ang Panginoon nagpakita sa atin at ito yung ibinigay niya para sa atin. 여러분 제발 지역이나 가난이나 환경에 절대로 매이지 마시고 누구에게 뺏길 것 같습니까? 양보하세요. Kung po tayo naman magpatali sa karamdaman, kahirapan, mahirap na sitwasyon, maaari ay magparaya tayo. 하나님과 동행하는 거예요. Kasama natin ang Panginoong lumalakad. 근데 주 예수님이 나의 주님 아니십니까? Hindi ba ng Panginoon Kristo ang ating Panginoon na? 어떤 문제든 주 예수께 맡기세요. Ano man problema, ipagkatiwala natin sa Panginoong Jesus. 주 예수님이 나와 함께 이루실 계획이 있어요. Dahil may plano na gaganapin ng Panginoon sa iyo. 근데 내게 원하시는 거 딱 두 가지잖아. Dalawa lang ang nais ng Panginoon sa atin. 하나님 사랑 오직 그리스도, Pag-ibig sa Diyos, tanging si Kristo. 이웃 사랑 오직 전도. At pag-ibig sa kapwa, tanging pag-eebanghelyo. 그것만 잘 붙들고 있으면 돼요. At wala nang iba, ito lang yung panghawakan natin. 이삭을 축복하시는 목적이 창세기 26장 23절 이하에 나와 있죠. Nakita natin yung pinaka-layunin, bakit pinagpala ng Diyos si Isaac. 나는 네 아버지 아브라함의 하나님이니 두려워 말라. Kita natin sa Genesis 26:23-24, sinabi kay Abraham, huwag kang matakot. Ako ang Diyos ng iyong amang si Abraham. 내 종 아브라함을 위하여 내가 너와 항상 함께 있어 네게 복을 주어 네 자손이 번성하게 하리라. At sinabi sa kanya, sasamahan kita, pagpapalain kita, pararamihin ko ang iyong lahi alang-alang kay Abraham na tapat kong alipin. 그래 우리를 통해서 우리에게 축복하시는 목적, 우리를 통해서요 많은 이웃들이 이 생명을 얻어 번성하게 하리라. 이게 하나님의 목적이에요. Layunin din ng Diyos sa ating buhay, maraming kapwa natin, mga tao, ang makatanggap ng Ebanghelyo sa pamamagitan natin. 그러면서 이삭의 이 축복의 과정과 그 결과가요 창세기 26장 25절에 잘 나와 있어요. Makita naman natin yung proseso at resulta ng pagpapala na to sa verse 25. 자기 아버지 아브라함처럼 제단을 쌓고 피제사를 위한 제단
항상 예배 중심의 삶을 살았다고 말이야. Ibig sabihin, si Isaac ay nagtayo din ng altar doon, ng dambana, katulad ng ama niyang si Abraham, na namuhay siya nakasentro sa pagsamba, ibig sabihin. 여호와의 이름을 부르며 장막을 쳤더니 그래 24시 주님 바라보며 살았다고 말이야. Tumawag siya sa pangalan ng Panginoon at doon siya namalagi sa kanyang tolda 24 oras. 그랬더니 주변에 이 온 가족이나 종들까지도 이삭 따라 함께 이 것이 이루어졌어요. 이때 거기서도 우물을 파고 번성하고 루봇의 축복을 누린 거예요. Makita natin na mula dun sa dambana na yun, tumawag sila sa pangalan ng Panginoon, nagtayo ng tolda, at ang mga lingkod o alipin ni Isaac ay naghukay din doon at tinawag na Rehoboth. 그러면 마무리를 진다면요. 이삭이 복을 받은 요인은 크게 네 가지라고 볼 수 있어요. At sa panghuli, makikita natin na si Isaac ay pinagpala sa apat na mga kadahilanan. 첫째, 아버지 아브라함처럼 오직 그리스도 언약 붙든 믿음의 사람이었어요. Una, katulad ni Abraham na kanyang ama, siya ay naging tauhan ng pananampalataya na humawak lamang sa tipan ni Kristo. 나 중심이 아니었다니까. Ibig sabihin, hindi siya nakasentro sa sarili 세상 niya. 중심이 아니었어요. Hindi siya nakasentro sa mga bagay. 오직 그리스도. Tanging si Kristo. 그러면서 두 번째로 아버지 아브라함처럼요. 단을 잘 쌓았어요. 예배 중심. Pangalawa, nagtayo siya ng dambana katulad ng ama niyang si Abraham, nakasentro siya sa pagsamba. 그리고 세 번째로는요. 언제 어디서 어떤 상황에서든 여호와의 이름을 부르며 기도하며 살았어요. 기도 중심. Pangatlo, namuhay siya na palaging tumatawag sa pangalan ni Yahweh ng Panginoon, ibig sabihin nakasentro siya sa panalangin. 그러면서 이삭 역시 이제 기근이 들어가지고 이제는 뭐 굶어 죽게 생겼는데 애굽 쪽으로 남쪽으로 가다가 그랄에 잠깐 머물렀는데 하나님이 애굽으로 가지 말고 그랄에 있어라. 그래서 이삭은 순종했어요. Dumating ang panahon ng matinding tagutom kung kaya si Isaac ay nagtangkang pumunta ng Ehipto, ngunit malagi muna siya sandali sa Gerar at sinabi ng Panginoon sa kanya, huwag ka nang bumaba ng Ehipto, at sumunod nga siya. 어떤 상황 속에서든지 교회를 통해 하나님이 내게 주신 말씀 오직으로 붙들고 말씀 중심이었어요. Sa anumang kalalagayan, yung mensahe binibigay sa inyong simbahan, yung may pagsamba ay panghawakan nyo, maging sentro sa salita ng 자, Diyos. 정리합시다. 믿음의 사람 오직 그리스도. Siya ay naging tauhan ng pananampalataya, tanging si Kristo. 단을 쌓고 예배 중심. Nagtayo siya ng dambana, sentro sa pagsamba. 모든 삶에 그리스도 이름 부르며 기도 중심. Sa buong buhay niya, tumawag sa pangalan ni Kristo, nakasentro sa panalangin. 받은 말씀 붙들고 순종하는 삶을 살았어요. 말씀 중심. Umuwi siya may paghawak at pagsunod sa salita ng Diyos, nakasentro siya sa salita. 절대로 어렵지 않아요. Hindi ito mahirap. 여러분들도 이삭의 신앙을 붙들고 누리며 증거하기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, naway panghawakan niyo ang pananampalataya ni Isaac, maranasan niyo to at maipatotoo niyo. 기도하십시다. Tayo manalangin. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 이삭이 별일 아는 것, 별일 한 일이 별로 없는 것 같아도 큰 복을 누렸던 것을 확인했습니다. Tila walang espesyal na katangian si Isaac, ngunit andun yung pagpapala na binigay niyo po sa kanya. 이삭처럼 오직 그리스도로 담낼 수 있게 하옵소서. Nawa katulad niya ay tanging si Kristo ang aming panghawakan. 예배 중심의 삶을 살게 하옵소서. Naway mamuhay kami nakasentro sa pagsamba. 삶 속에 오직 여호와의 이름을 부르며 기도 중심의 삶을 살게 하옵소서. Naway sa buhay namin ay lagi kami tumawag sa pangalan ni Kristo, maging sentro kami sa panalangin. 항상 주신 말씀 붙들고 말씀 중심의 삶이 누려지게 하옵소서. Lagi nawa naming maranasan ang paghawak sa inyong salita, maging sentro kami rito. 그래서 이 모든 것 하나님 사랑 이웃 사랑으로 결론 내고 주님과 함께 승리하게 하옵소서. At sa lahat ng bagay, maging konklusyon namin lagi, pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang dalangin sa pangalan namin po Yesu Kristo. 아멘. 아멘. Amen.